Welcome back sa usapang loan at online lending. Ngayon po ay pag-usapan natin sa video na ito ang tungkol po sa Tala, Philippines. Ang Tala po ay ang nag-iisang matino at legit na online lending app na matagal na po dito sa Pilipinas. Nagbibigay ng online loan services. So kung kayo po ay naghahanap ng mahihiraman, highly recommended po itong online lending app na to. By the way, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa usapang loan at sa online lending YouTube channel, inanyayahan namin kayong mag-subscribe at huwag kalimutang i-hit ang notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong uploads dito sa aming YouTube channel. Ang Tala Philippines po ay matagal na dito sa Pilipinas, and then kailangan nyo lang po ay isang ID lang para makahiram sa kanila ng up to 10,000 pesos po. Pero hindi nyo po automatic makukuha yung 10,000. Kailangan nyo pong dumaan muna sa credit investigation or credit evaluation para makamit nyo po yung 10,000 na maximum amount na binigay ni Tala Philippines. Dati kasi up to 25,000, pero dahil nagbago po ang kanilang terms and condition, so binabaan po nila ang amount, and then yung terms din po ay binabaan din nila na up to 30 days na lang po ang binibigay nila or 1 month po. So, sa lahat ng mga online lending app, ang Tala ang number 1 na nakatanggap ng maraming magandang feedback dahil po sa customer service nila at sa napakadaling proseso ng kanilang loan application at loan approval. Within 48 hours ay pwede nyo nang makuha or mapasakamay ang pera na hiniram nyo po sa Tala Philippines. So magang hiraman kahit saan, kahit kailan. So kahit saan kayo dito sa Pilipinas, pwede kayong mag-apply ng loan sa Tala Philippines. Wala pong restriction sa mga lugar kung saan lang pwede makapag-apply sa kanila. Lahat po dito sa Pilipinas. Basta nasa Pilipinas kayo, pwede kayong mag-apply sa Tala Philippines. Million na po ang nakagamit sa online lending app na to, hindi lang po sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Instant approval, you choose the terms. Pwede po weekly at pwede din po within 30 days, pero maximum nila ay 30 days lang po. Dalawang option lang po yung payment terms, weekly at saka 30 days. Madaling mag-cash out dahil napakaraming mode of cash out or mode of payout. Tala, pwede sa padala center, pwede sa credit to bank, pwede din sa coins.ph at marami pang iba. Pwede din sa GCash. Isang ID lang po ang kailangan, pwede na kayo makahiram ng up to 10,000 sa Tala Philippines. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-apply at para po sa mga interesadong mag-apply o manghiram ng pera sa Tala Philippines, please po gamitin niyo po ang aking referral code. Ang aking referral code ay ito, makita niyo po sa aking screen. Please i-enter niyo po kapag nag-apply kayo. Mas madali din po ang approval kapag kumpleto ang inyong mga requirements, yung mga kailangan ni Tala Philippines. Please panoorin natin ang guide kung paano mag-apply ng loan kay Tala Philippines.